Hello everyone! Kumusta kayong lahat? In today's video, we are going to learn some English phrases na gamitin in everyday conversations. Tandaan natin na hindi sapat yung pag-aaral ng English grammar para tayo ay gumaling sa English. Kung gusto talaga natin na mabilis tayong matuto ng English, obligado tayo na manood ng mga English TV shows, English TV series, English movies, o kaya magbasa ng mga English na babasahin, katulad ng mga English articles, o kaya English novels. Nang sa ganun guys, madagdagan ang ating mga English vocabulary at ma-encounter natin yung mga everyday phrases na katulad nito. Ngayon, mag-English-Tagalog translation tayong muli. Nang sa ganun, itong mga English phrases na ito ay malaman natin kung ano ang katumbas nito sa Tagalog. Okay, number 1 na tayo. Pag sinabing, don't look at me like that, don't look at me like that, ibig sabihin sa Tagalog niyan ay, wag mo akong tignan ng ganyan. O kaya, wag mo nga akong tignan ng ganyan. So, sometimes, pag yung kausap natin, tinitignan tayo, o kaya tinititigan tayo ng masama, o kaya, yung titig nila o yung tingin nila sa atin may ibig sabihin. So, sasabihin natin, don't look at me like that. Huwag mo akong tignan ng ganyan. O kaya, huwag mo nga akong tignan ng ganyan. Okay guys, kapag ikaw nakausap ko, sinasabihan kita na huwag mo siyang tignan ng ganyan. Halimbawa, ikaw, okay, pag lalaki yung tinitignan mo, at sasabihin ko sa'yo na huwag mo nga siyang tignan ng ganyan or huwag mo siyang tignan ng ganyan. Pag yung tinutukoy ko na hindi mo dapat tignan ng ganyan ay lalaki, so him ang gagamitin natin. Don't look at him like that. Huwag mo siyang tignan ng ganyan. Pag babae naman, don't look at her like that. Ibig sabihin, huwag mo siyang tignan ng ganyan. Okay? Don't look at them like that. Okay? Huwag mo silang tignan ng ganyan. Don't look at them like that. Huwag mo silang tignan ng ganyan or huwag mo nga silang tignan ng ganyan. Okay, number 2. I'm so sick of you. So, gumamit tayo dito ng so. So, guys, tandaan natin, itong phrase na to, kahit wala yung salitang so. So, pag wala yung salitang so, sabihin mo sa kausap mo, pag nagsasawa ka na sa kanya, I'm sick of you. It means that you are tired of being around someone. Okay, itong number 2 ay isang phrase yan guys na sinasabi natin sa kausap natin kapag ka naiinis na tayo. Sometimes nagsasawa na tayo sa ugali nila at ayaw na natin silang makasama or yung ugali nila hindi na natin matiis pa. Nasasabi natin yan sometimes sa mga kaibigan natin, kakilala natin, sa kamag-anak natin, o kaya sa asawa natin, sa boyfriend, girlfriend natin, kapag ka yung isang ugali nila ay talagang nakakasawa na or nakakainis na, sometimes hindi na tayo makapagpigil, naiinis na rin tayo sa kanila. At ayaw na natin silang kasama sometimes. So, pag sinabing I'm sick of you, nagsasawa na ako sa'yo or sawa na ako sa'yo. Pag sinabing I'm so sick of you, ibig sabihin sawang-sawa na ako sa'yo or talagang nagsasawa na ako sa'yo. Yun ang ibig sabihin yan. Number 3, don't you dare shame me. Okay, yung pinaka word for word talaga na meaning niyan sa Tagalog ay huwag kang mangahas na pahiyain ako. Okay? Huwag kang mangahas na pahiyain ako. Pero, in everyday conversations, sa Tagalog talaga niyan, hindi naman tayo nagsasabi talaga ng ganon na huwag kang mangahas na pahiyain ako. Ang pinaka-direktang sinasabi natin sa kausap natin ay ganito. Huwag mo kong pahiyain. Okay? Huwag mo akong pahiyain or huwag mo akong pahiyain. Yun ang ibig sabihin niyan. Huwag mo akong pahiyain or huwag mo akong pahiyain. Okay? Number 4, don't say a word to Peter. Pag sinabing don't say a word to Peter, tatandaan natin na ako merong kausap dito. Sinasabihan ko yung kausap ko na huwag siyang magsasabi ng kahit na ano kay Peter. Okay? Kahit na ano. Okay? So, ibig sabihin nito guys, mostly ginagamit tong phrase na to, don't say a word, kapag ka ikaw ay may sekreto na ayaw mong ipaalam sa isang tao. Halimbawa ako, isa akong estudyante, tapos meron akong crush, si Peter. Okay? So, ngayon, araw-araw, gumagawa ako ng love letter. Gumagawa ako ng love letter para kay Peter. And then, hinuhulog ko sa locker niya. Araw-araw yon. Ngayon, guys, halimbawa lang, yung guard nakita ko na naguhulog ako araw-araw ng love letter dun sa locker. So,
nagkaroon ako ng problema kasi yung sekreto ko na pagsusulat ng love letter para kay Peter na araw-araw ko nilalagay sa lakar niya, ay sekreto lang yun na dapat ako lang ang nakakaalam. Kaya lang nakita ko ng guard. Okay? So, yung sekretong yon hindi na magiging sekreto kapag yung guard sinabi niya kay Peter. Kaya ngayon, makikiusap ako sa guard na ganito. Don't say a word to Peter. Okay? So, please don't say a word to Peter. So, nakikisuyo ako na ganito. Please, wag kang magsabi ng kahit na ano kay Peter. So, automatic na yun, guys, na yung bibig ng taong sinabihan mo, dapat tikom, hindi siya magsasabi ng kahit na ano. Okay? Tungkol sa bagay na sekreto. Okay? Don't say a word to Peter. Next. Okay, guys, itong number 5, tayo ay magta-translate ng hindi word for word. Kung hindi, kung ano yung gamitin sa pakikipagtalastasan natin sa araw-araw. Katulad nito. Okay? So, what's wrong? Pag sinabing what's wrong, anong problema? Okay? Tinatanong mo yung kausap mo, anong problema? What's wrong? Okay? Then, idudugtong mo ito kung bakit mo siya natanong ng ganon. Kasi may napansin ka dun sa kausap mo. Halimbawa, mula pa kahapon, yung kausap mo, hindi siya nagsasalita, hindi nagkikwento, tahimik, okay, walang kibo. So, pwede mo itong sabihin sa kanya, what's wrong? Anong problema? You haven't said a word since yesterday. So, ibig sabihin, tahimik ka kahapon pa, hindi ka nagsasalita kahapon pa, wala kang imik kahapon pa. Yan ang ibig sabihin niyan. Okay? Hindi nagsasalita, walang imik, tahimik, kahapon pa. Okay? Number 6 na tayo. He left without saying a word. Ibig sabihin nitong he left without saying a word, ibig sabihin siya ay umalis ng walang kibo, o kaya siya ay umalis ng tahimik, or siya ay umalis ng hindi nagsasalita. Okay guys, so yung number 4 and number 5, tandaan natin, galing yan sa phrase na not say a word. Okay? Pag sinabing not say a word, meaning to say is to not say anything. Ibig sabihin, wag magsabi ng kahit na ano. Kaya madalas guys, yung phrase na not say a word, madalas sinasabi yan kapag ka ikaw ay may sekreto, tapos gusto mo sa isang tao, wag siyang magsasabi ng kahit na ano tungkol sa sekreto mo. So, pwede mong sabihin to guys. Don't say a word. Meaning to say, sekreto lang, wag kang magsasabi ng kahit na ano. Kaya, pag sinabing don't say a word to Peter, wag kang magsabi ng kahit na ano kay Peter. Okay? Dito naman, yung pagkakagamit nito, sa number 5, di ba, ang ibig sabihin ng not to say a word is not to say anything. Pag sinabing not to say anything, katulad ng pagkaka-example dito, ibig sabihin hindi nagsasalita, walang kibo, tahimik. Okay? Yan ang pagkakagamit niyan. Okay, sa number 5. Itong number 6 naman, galing sa phrase na without saying a word. Okay? Without saying a word. Meaning to say, if you do something without a word, you are not saying anything while you do it. So, ibig sabihin, habang gumagawa ka, or habang ginagawa mo yung isang bagay, ikaw ay walang kibo, ikaw ay tahimik, ikaw ay hindi nagsasalita, or hindi nagsasabi ng kahit na ano. Sinabing he left without saying a word, marami ang ibig sabihin yan. Depende guys sa situation, okay? Pwede mong sabihin na siya ay umalis ng walang kibo, okay? Siya ay umalis ng hindi nagsasalita, siya ay umalis ng tahimik, siya ay umalis ng hindi nagsasabi, or hindi nagpapaalam. Yan ang ibig sabihin niyan. O kaya siya ay umalis ng hindi nagsasabi ng kahit na ano. Okay guys, before we move on to number 7, wag po sana natin kalimutan na mag-like at mag-comment po sa video na ito. At sa mga baguhan po sa aking channel, please don't forget to subscribe. Okay, number 7. Tandaan natin to, 2 words yan na ginawang isa. Tandaan natin yung pagkakagamit nito, itong I'll ay galing yan sa 2 words na I will, okay? Gumamit tayo ng contracted form na kung saan yung 2 words naging isa na lang. So, yung mga English native speakers kasi guys, mahilig silang magpaiksi ng mga salita. Ayaw kasi nilang magsalita ng mahabang salita. Kaya yung mga 2 words madalas pinaiksi nila. So, yung mga contracted form na yan, yan ang gamitin in everyday conversations. So, pag sinabing I'll do whatever you want me to, sa madaling salita, gagawin ko ano man ang gusto mo. O kaya, gagawin ko kahit na anong gusto mo.
Pwede rin gagawin ko ano man ang gusto mo na ipagawa sa akin. Okay? So, what do you want me to do? Okay? Tinatanong mo yung kausap mo dito. What do you want me to do? Ibig sabihin, ano ang gusto mong gawin ko? Okay? You can eat whatever you like. Ibig sabihin, pwede mong kainin anuman ang naisin mo or pwede mong kainin anuman ang gusto mo. Halimbawa lang guys, meron akong bisita sa bahay and then gusto niyang kumain. Maraming pagkain sa ref. Okay? Pwede kong sabihin dito or binibigyan ko siya ng permission na kahit na anong pagkain na nasa ref or kahit na anong pagkain na nandun sa kusina, pwede niyang kainin. Okay? Hindi na niya kailangan magpaalam kasi binibigyan ko na siya ng permission. Okay? You can eat whatever you like. Ibig sabihin, pwede mong kainin anuman ang gusto mo. Okay? Or, pwede mong kainin kahit na anong gusto mo. Okay, yun yan. So, you can eat whatever you like. I can't do it without you. Pag sinabing, I can't do it without you, ibig sabihin yan, hindi ko kayang gawin ito nang wala ka, o kaya, hindi ko kayang gawin iyon nang wala ka. Pag sinabing ito or iyon, tumutukoy yun sa bagay na ginagawa mo ngayon. Okay? Naniniwala ka sa sarili mo na ang bagay na ito or ang bagay na iyon ay hindi mo makakayang matapos kung wala ang tulong ng taong kausap mo. So halimbawa, ako meron akong English project, tapos ikaw magaling ka sa English, okay? And naniniwala ako na itong English project ko na to ay hindi ko matatapos or hindi ko magagawa ng maayos nang wala ang tulong mo. So sasabihin ko sa'yo na hindi ko kayang gawin ito nang wala ka. Okay? I can't do it without you. Halimbawa lang yun, guys. Kasi marami pa tayong mga bagay na hindi natin kayang gawin nang wala yung isang tao. Kaya kung meron kang bagay na hindi mo kayang gawin nang wala yung tulong ng isang taong yon, which is yung kausap mo nga, pwede mo sabihin to na I can't do it without you. Hindi ko kayang gawin ito or hindi ko kayang gawin iyon nang wala ka. Number 10. Ito, pag sinabi mo sa kausap mo to, I'm crazy about you, ang other meaning niyan ay, I really like you or I really love you. Ibig sabihin, totoong mahal kita, totoong gusto kita. Okay, let's start over. Pag sinabing let's start over, sa Tagalog niyan ay mag-umpisa tayong muli or magsimula tayong muli. Alam nyo ba guys, itong let's start over ay galing sa phrasal verbs na start over. Pag sinabi start over, ang ibig sabihin niyan sa English ay to begin to do something again, sometimes in a different way. Ano ibig sabihin niyan? Sometimes guys, may mga situation na ganito. Halimbawa, yung mga napapanood natin, okay? Yung mag-asawa, nag-away sila dahil sa isang bagay, okay? So, matindi yung pag-aaway nila. And then ngayon, nagkasundo na sila ulit at nagkapatawaran. Ngayon, sasabihin ng asawa niya, okay, halimbawa ako, sasabihin ko sa asawa ko, let's start over. Sasabihin ko na magsimula tayong muli. Okay? So, ibig sabihin, pag magsimula tayong muli, yung mga pangit na nakaraan ay kakalimutan na. Okay? So, mag-uumpisa tayong muli or magsisimula tayong muli para maging masaya tayong muli. Yun yun. So, let's start over. Ibig sabihin, magsimula tayong muli. Number 12. Okay? Pag sinabing ganito, are you making me angry on purpose? Are you making me angry on purpose? Ibig sabihin yan, tinatanong mo yung kausap mo ng ganito sa Tagalog. Sinasadya mo ba na galitin ako? Or ginagalit mo ba ako? Okay? Kasi pag sinabi mong ginagalit mo ba ako, ang ibig sabihin nun, yung isang tao na yan, na sinasabi mong ginagalit mo ba ako, yung bagay na ginagawa niya, sinasadya niya para magalit ako. Okay? Or magalit ka. So, pag sinabi mong ginagalit mo ba ako, ibig sabihin, mayroon siyang intention na galitin talaga ako. Okay? Pag sinabi mo naman na, sinasadya mo ba na galitin ako? Or sinasadya mo ba na magalit ako? Yun yun. Are you making me angry on purpose? Yan ang ibig sabihin yan sa English, okay? Kaya guys, huwag sana natin kakalimutan na sa pag-aaral ng English ay may mga tips na dapat nating gawin or sundin nang sa ganun guys, matuto tayo ng English ng mabilis. Katulad ng nabanggit ko kanina, hindi pwedeng hindi tayo magbabasa ng mga English articles o kaya English novels.
hindi rin pwedeng hindi tayo manonood ng mga English TV series, English movies, English TV programs, or anything na mga pwede nating mapanood na English yung salita. Kasi guys, yung mga katulad nito, yung mga napag-aaralan natin mga English phrases na ginagamit sa araw-araw, natututunan natin yan sa panunood at pagbabasa. Sometimes, no need na mag-aaral pa ng English grammar kasi nandun na eh. Halimbawa guys, kapag ang sitwasyon ay ganito, ito yung sasabihin mo. So, hindi mo na kailangan mag-aaral ng isa-isa ng grammar tungkol dyan. Kasi, sa situation na to, alam mo na kung ano yung sasabihin mo, yung phrase na yon. So, pag nag-aaral tayo ng English guys, tandaan natin guys, sometimes, hindi lang one word ang ating isasaulo or pag-aaralan. Buong phrase. Buong phrase ang dapat nating isaulo, pag-aralan, or intindihin. Nang sa ganun guys, kapag naunawaan natin at natandaan natin, sa susunod na mga pagkakataon or sa susunod na situation na ganun ang sitwasyon, naka-ready ka na yun ang sasabihin mo. So, ang pag-aaral ng English guys, ay katulad din yan ng pag-aaral ng ibang lingwahe dito sa Pilipinas. So, halimbawa, hindi ka marunong magkapangpangan. Okay. And then, pumunta ka sa Pampanga o kaya Tarlac, na kung saan ang salita doon ay kapangpangan. So, lagi mong nadidinig yung mga phrases na gamitin sa araw-araw, then, natututo ka. Kasi nadidinig mo kapag ganito yung sitwasyon. Halimbawa, kainan. Sasabihin mo, halika, kain na tayo. Halika, kain na tayo. Lagi mo nadidinig ganito. Mikeni, mangantamo. Mikeni, mangantamo. Diba? So, nadidinig mo yung mikeni, mangantamo. Ibig sabihin, halika or halina kayo, kain na tayo. So, parang ganun guys. Ganun din sa English. So, pag lagi mong nadidinig, lagi mong napapanood, ganun yung phrase, so lagi mong matatandaan. And then, pwede mong i-apply yan sa buhay mo, or kung may kausap ka, at kailangan mong magsalita ng English, pwede mo nang i-apply kasi nga nadinig mo eh. Okay? Nadinig mo at nangyari din sa'yo. Okay guys, yan lamang pa ang aking maipaglilingkod sa ngayon. Please don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. Sa mga beginners po o sa mga baguhan po sa aking channel, may mga listahan po tayo ng mga English grammar videos dito po sa baba ng video na ito o sa description ng video na ito. Andiyan po yung iba pang mga English grammar videos na pwede pa po nating mapanood. So guys, abangan nyo po ang susunod pa po nating mga English-Tagalog tutorials dito sa Paano Matuto Mag-English 101. Thank you so much guys!